Ay, ay, ay. Uy! Ito na naman. Ay, ganda. Yes, sir! Oh, yan na naman. Oh, oh, grabe ang bilis nga. Ito, sigurado. Butong talaga. Positive. Ito na naman. Ito na naman. Yun. Mag-live shoutout nga pala yung paring yan. Raymart Gondra. Oh, 5.1. May laman. Tinistik ko lang. Tinistik ko. Mapalitan mo lang sana. Oh, good size. Ano ka? Good size nga. Mapalitan mo lang yan sa ano eh. Kasi hindi naman. Oh, BSF ko mga tayo. BSF siya. Isang mapagpalang araw po ulit sa inyo mga toy. So yun, dito tayo ulit sa Wanderilog sa pinakandulong-dulo ng spot. Tapos siyempre dyan, si Master, si Papa Aran doon oh. Yan oh. Mapagpalang araw kuya! Tapos si Boss Joel andun. Ang dami nila. So yung anglers, yun, samahan nyo kami mga toy para swerte na naman tayo dito. Papakita ko sa inyo mga toy. Yung setup natin ano. Yan, tuhok with floater. Isang butong. Ang ganda lang ginawa ni Papa Arna. Ano ba ito? Parang ano, yung itlog ng, ay itlog ng tikling. Parang itlog ng tikling ya Papa Arna. Bayabasin natin. Balik na rin ko, nayahing kanto dito. Kumagat na, nawala. Oh, yan na naman. Oh, oh, grabe ang bilis nga. Ito, sigurado. Butong talaga. Oh, laki oh. Laki mga to oh. Butong sit up. Positive. Positive. Mga to yun. Oh, 4 fingers. Buti na. Oo nga eh. Oo. Diba? Thank you Lord. Sorry. Kasi kung pinamantiyan niya, wala ang dawi. Oh. Anak ko, tanggal yung sambulat. Dawi siguro yan. Ako, isa nga lang kasi pambutong ko. Wag lang sana yan. Sabi. Wala akong pambutong dito sa langit. Tama na yun. Sayang. Sa butong sit up. Pagdating mo, baby. Ang butong sa mga kailangan gagalaw-galaw. Huli na naman mga katoy. Bottom talaga. Nasa bottom sila. Ganda ng size pati. Oh, good size. So, grabe, nalaki sa ano. Sa bottom sit up. Okay, thank you. Naku. Tinisting ko lang yung sa bottom, nagkakagat naman. Dito yung video natin kay ano kay kuya nga. Gusto natin mag-videohan si kuya. Sayang naman to. Magbubottom sila. Ay, magbubottom na nga lang. Priority natin. Isa pa mga tayo. Papaling ko na to dito talaga pagka nakauli pa tong isa. Gusto ko kasi yung sa promoters mga rin. Butong ko. Butong ko. Daw mga to yung ano. Pain sa probinsya kumakagat nila. Uy, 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 uy. Uy!
Ito na naman. Ay, ganda. Yes, sir. Ganda laki. Sumabay sa bata. Uy, laki. Five finger. Five finger. Kumukontra si Papar, matay may basit. Narinig ba Papare? Narinig yung sa'yo eh. Sabi mo kumukontra si Papar. Mayroon pa yung Papar ano eh. 5.1. Nasusukat ka agad. Pampagod pa yun lang yung mga ito. Yung mga naman. Hindi na maliliit. Tinapon ko sumabay. Buti nakita ko dito kagad. Nakita ko yes. Malaki mga tayo, Wonder Ilog. Yung papunta pala dito mga tayo. Ano nyo, i-pin nyo yung yung Wawa Lakeside. Ang Uno, Rizal. Tapos, nandiyan doon na kayo sa may park mga tayo. Itong Wonder Ilog, nasa bandang siya, nasa bandang kaliwa. Tapos yung spot namin, dulon-dulo nitong Wonder Ilog. Yun ang maganda ngayon mga tayo dito. Ilabos yung dyan. Ako, napakaraming ito daw. Bottom sit up. Ay naman ka ba? Oh, ba't ka na? Nung mundo pumunta rito sa akin eh. Ay, pang-bottom sit up. Grabe kanina pa. Oh, laka. Natangan lang ba? Lakasan mo yan. Dali. Sige naman kasi may pain tong lumakas na hagin. Opo, kakaroon na ng tubig. Kakaroon na ng tubig mga tol. Mas Jewel, nag-tight pala dito. Bumabaon lang ba? Oo, kaya maganda rito talaga. Tapos doon na lang tayo naman. Napakaraming ito na naman. Uy, ito na naman. Laka. Yun. Mega live shoutout na po lagi paring Raymart Gondra yun. Oh, 5.1. 5.1. Si Papa Arma. Uy. 5.1 yun. Wala, tawa-tawa ka lang. Idol Jewel dyan eh. Seryoso kayo dyan eh. Seryoso masyado to sa mga tisoy anglers ah. Nakakapanibag. Chay Del Mar, saan ka na kayan? Chay Del Mar na sa dulo. Ayan, Kuya Delphi. Sama Chay Del Mar na una.
Buti nakabol tayo. Galing ako makatay ng ano, ng Marikina. Yung spot ni ano ni Joey Baluyot. Wala, zero ko. Mababaw pala tubig. Kala hindi makakauli yung ano kasi gugutom na ako eh. Dali, malaki-laki yan Boss Joel. Ah! Grabe oh. 5.2. 3 finger lang daw yan. 3 finger lang daw yan, boss. Kagat daw ang kasama pa para si Boss Ruby. Sarge, kahit di ka na pumunta dito, Boss Sarge. Sarge Rory, dito na si Papar, may comedy kami. Si Sarge, Ronnie Boy, Cortel. 1.1 kuya. Panalo na yan sa tournament, pinakamaliit na huli. .0. Tawa tayo ng tawa rin. Manuno tayo rito matay. Oy! Oy! Grabe! Aba! Hinanap talaga agad yung ano niya. Yung kaibigan niya, no? Sinundan. Malambot na bulate yan. Ah. Oy, huli na naman. Matay oh. Grabe talaga sa bottom sit up daw. Susunod na araw dito kumakti magbubutom sit. Kaso na pag naunahan ka ng ano diyan, mamamante, wala. Wala yung bottom sit up na yan. Eh, pagka malinaw ng tubig na ganyan, talo pa rin ang mga mati. Tala pa rin kaya? Oo, kasi kita ng isda yung ano eh. Net. Ay, ganun pala yun. Very good. Maganda naman sa akin. Tanggal na ako ng ano, Layo-layuan. Wala pala. Oh! May laman. Ah, may laman! Ah, tinistig ko lang. bahay siguro yan. Tinistig ko. Papalitan ko lang sana. Oh, good size. Ala ka. Good size nga. Kasi yun. Palitan ko lang nga sana eh. Kasi ang dami ng ulit pa rin. Oh, BSF ko mga tayo. BSF siya. Kumagat. Ba, maganda talaga rito mga tayo. Sikat na tong produkto niya ng ating kaibigan. Si Katoy Winchester Frog and Fish. BSF. Magulo tong video natin. Pasensya nyo. Meron pa oh. Ito naman, floater. Kaliwat kahan po ano natin. Oh, yan na. Oh, yun na. Oh, ano naman. Yan na naman. Uy. Ganda ng gimit mo niya. Alam mo yung pag-ganyan. Oh. 5.3. Ano lang siya matay. 5 fingers. Grabe, lalaki pala rin. Kasi Joey, lalaki nga ng spot mo. Uy, lumaksot pa dyan. Lumaksot pa makawala. Ay, napaka. Talagang swerte. Okay, where are you again? Andun lang pala. Yoy! Hey, dyan ka ulit, tagat ka dyan. Oh. Dapat dito ano. Maaga. Dito yung pipisto bukas si Boss Joel. Maraming panaguan dyan eh. Mga mulahan. Diyan maganda sa kabila yung pisto niyan. Tulok na yun oh.
Yung piston ni Boss Joel mga yan, oh. Yung kabila sa gangkong na to. Wala na. Ayan naman, oh. Uy, ano yan? Oh, yun oh. Oh, ilang finger yan? Grabe, ayan. Sunod-sunod na. Ayaw ko na matay sa ano, butong. Hindi na lang na maganda ang butong. Mag-slap tayo ng ano. Dapat niya, 4 finger lang. Oh, 4 fingers sa akin, 5 na yan eh. 5.2 na yan. Ati, mag-a tayo. Slap tayo na with floater. Yan, na mabubulabog mga tay. Para lalabo itong tubig. Ayan mga tay, oh. Sinatapa na yung bago. Mabilis lang pag-sit-up niya mga tay. Kasi naka-ready na yan. Ayun. Mga inoy, mga inoy. Shout out, shout out. Ano yung gano'n nyo? Page nyo? Rochoy Fishing. Rochoy Fishing Adventures. Ayan, shout out sa inyo. Subscribe mo tayo mga. Salamat sa inyo mga kachoy. Sipag-sipag lang. Balang araw ay aasinso rin tayo. Boss Joel, dalawang sit-up na ako. Yan. Okay, dalawa tayong sit-up na with floater. Yan. Ganda ng pagka-sit-up. Makaano lang yan mga tayo. Ito. Ilalagay ko dito mga spare part na para mabilis yung sit-upan ba. At muli, mega love shoutout sa lahat na kasama rin dito, yung Tisoy Anglers, kay Papa Aryan. Magaling yan mga tayo gawa ng floater. Magkano kuya yung floater mo kuya? 100 na? 120 pa rin? 100? May dala ka? Bali magpapa-reserve ba or tawag ito, order? May reservation at yan. Lang tayo sa gilid-gilid na to. Andyan is the tamang-tama lang yung mga to, yung init. Ang ganda rito sa spot talaga mga to. Magsipag lang talaga kayo dito mga to. Paikot-ikot lang kayo, baybayan nyo lang dyan, lawat-lawit lang kayo ganyan. Sigurado talaga, makakarawis ka dyan. Malaki pati yung mga size ngayon mga to. Nataba pati. Siguro kung naglagay ako pampalawi dito sigurado. Kanina pa ako harvest. A few moments later. Kain muna tayo mga kachoy. Grabe tanghalian natin ha. Ano nga oras naman niya? Walang katapusan tilapia. Tilapia na parang hinain. Oh, lalaki na naman susunod. Yan, kain na tayo mga tayo. Pau. Subok mo na mga kachoy. Uy, ano yan? Ba't nilalarga-larga yan? Sa gabi pula.
Tubo muna mga katoy. Tanghalian, anong oras na? Mukbang ng sili mga katoy. Mukbang ng sili. Ano lang. Ayun plato, ganyan lang. Sip-sip na ano. Maglasa na. Walang ano eh. Kain tayo mga rin. Kain muna ako may. Kain muna tayo mga katoy. Ang oras na itong tanghalian. Sulat kayo ng malaking titik. Ulo. Nakarami kayo yung Boss Joey sila. Tatlong kilo ang isa. Marami na yun ha, 3 kilo. 3 kilo. Ah. Ay, sa'yo papa. Yung ano, yung kay Ron Marnado na Bulate. Wala akong marami na huli. Malambot kasi. Ingat kayo! Mga harvest na itong mga to, aga pa. Ay, salamat. Ay, thank you Lord. Walang nagpahinga. Mahina na ako eh. Lagpas to sa'yo, kalate. Ayos na naman. Grabe talaga to si Boss Joey. Lagi talaga tuwing mamimingwit. Minimum kalating cooler no? Lagpas. Lagpas sigit kumulang. Ito kasi mga tuyaro lang. Tawag ito. Minsan wala yung gawi. Yan, ano lang kayo. Pinto-pintuan. Kasi yan na naman, bibigla na alburuto na naman. Oh yan, huli na naman. Oh, ala ka. May huli na pala. Walang huli. Akala ko walang huli. Kala mo lang. Oo mga katoy. May kasama kasing ano eh. Apakawalan ko so, di sinadya to eh. Wala namang huli. Saka nanigas pati siya. Katoy oh, payat. Kawawa naman siya mga katoy oh. Ay, makawalan natin tumali para lumaki pa. Hindi naman sinasadyang nahuli yun eh. Wala namang ano eh, kumibit. Kala ko ano lang, sumabit. Payat. Maganda sana yung ano. Matanda na yung tilapia kasang payat. Malibog siguro yung tilapia na yun. Ginagawa mo. Nakasubo pagkain sa bibig yun. Ano? Eh pati pumasag ng gusto. Aba. Bayabasin talaga ito dyan. Ganda ako, Noel. Ha? Pagtulungan natin yan. Buhatin mo ako, di mo marakas. Nang itlog ka dyan. Ganda kasi ng itlogan. Naglilimlim pa. Sa akin yung ginawa kong limliman ano eh. Nalulubog ako eh. Dapat yan kasi papatungan mo ng water lily mo. Ayan oh. Pinatungan ko na, lubog pa din. Kahoy. Oh, wala na, naubos yung kahoy-kahoy.
Oh, ito. Ano to? Kala ko nag... Ala ka, mga ano na itong nahuli natin. Nag-iisa pa naman tayo rito. Tabi-tabi, bu! Nawala daw mga katoy. Magbulate rito. Ako naghihingalo na rin. Oh. Maliliit tong bulating nakuha ko matay kanina. Nasaan kaya sila? Doon nga. Bira sa mata. Oh, bira sa mata. Pero kung kaninang umaga, Kanina siguro agad sa masa yung kuya. Nawala. Uuwi na sila Boss Joel man, sila sila Papa. Nakastay tayo. Wala lang siguro muna mga tayo, no? Yung okay naman tong huli pa mga tayo. Yung iba nito eh, walang video eh. Ayun. Talagang swerte ng ano yan papar, yung pipisto bukas. Ang ganda oh, ganda ng pagkagawa mati. Ayun oh, naglagay siya. Kahit mag D4 pa na namimiwas dyan. Kaya yung ano niyan, yung two finger, four finger na sa akin. Kinakantsaw na yung four finger ko, two finger lang. Ba? Aga! Asos, Ginoo! Grabe dami pala pa para. Grabe. Ang dami mga tihuli pa para. Bagay din napapansin kasi hindi niya rin napapansin kasi sunod na. Dalawa lang pamiwas ba par? Dalawa. Uwi na pa. Grabe ang dami. Harvest mo na lang talaga. Anong oras kayo dumating? Kapar? Kanina? Alas 10. Sige, ingat. Maya pa ako kasi. Si Boss Joel, uuwi na rin. Ayun, maraming salamat sa inyo mga busing. Master natin yan sa pinangunan. Sa muli mga toy, visit kayo ay papaar sa details niya. No. At pwede kayo mag-order niyan ng floater, 100 lang daw yung floater. Malupit yan mga toy. Yung floater niyan mga toy, malupit. Mga sensitive lang na floater, mga pang ano yan, yung panglumot yung pain. Kusang pag ginaganyan talaga, kitang-kita nyo talaga na inihila pagkain na ng mga plapla sa talim. Yan mga toy. At yan na, agoy. Dalihan pa tayo, ito yung sinabitan ko kanina. Anak ko, naisan pa tayo. Naputol patuloy. Nawala kasi yung kibit mga toy. Yan, maraming salamat sa inyo mga toy. Pakita ko sa inyo. Dami-dami rin ito. Hindi na rin mga toy. Kami nasa maganda ng size mga toy. 12 praso rin. Nice yung iba kasi nito mga toy. Walang video yun. Maraming salamat sa inyo mga toy, no? At muli, ang fishing spot natin. Ayan ang fishing spot natin, no? Dulo ng Wonder Ilog. Ayan. Wala na, nagsiuwi na sila kanina. Mga sama dito si Dilmar, umuwi na. Nagana lang kasi yan eh. Nagbike lang. O yun, maraming salamat sa inyo mga katoy. Ito lang. Kasi Joel yan nakaka-harvest dito sa kabila. So yun. Thank you sa inyo mga katoy. Maraming salamat po. Yung fishing spot. Bottom sit up dito mga katoy. Maganda. Maaga. Yun, maraming salamat po. So yung anglers, binungunan ng anglers, mga anglers. Yan, sila Kuya Dudong ngayon. Enjoy, shout out! Salamat!
Bye-bye, mga toy.